Voxer Trivor 2019 is in this video, so don't skip. What's up mga kapadyak? Ako yung kapadyak bisdak na si Dan. Tighimo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta sud diri sa tong scope sa Cebu City. And kung magpalipay nimong pagbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and syempre ang bell button para certified kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button and let's start. Pero before ta mag-start kay kaning bikes kay na available ni sa Motion Bikes Concept sa atbang sa USJR. So don't worry, ako ibutang ilang address sa description below and ilaha pong link sa ilang FB page. Some of the specifications kay ako gikuha sa channel ni Idol Anli Ahon sa ni Sir Ayan. So Sir Ayan, salamat po sa video na in-upload nyo kasi maraming tao rin na gustong malaman kung ano ang nasa Voxer Trivor 2019. At saka sa lahat ng mga subscribers ko, supportahan nyo si Anli Ahon dahil siya yung idol ko. So maraming salamat po dahil sa iyo na-inspire ko ako gumawa ng isang Bisaya cycling vlog. So thank you po idol. Without you, wala rin kami. Char. So without further ado, let's start. Voxer Trivor 27.5 with a price of 12,800. Available ni sa Motion Bikes Concept. Glossy ang free money, size 27.5. Wheelset is 27.5, syempre 1x setup ni and alloy crank arms na pod. So nindot kay lightweight. Straight ang head tube, so ayo ka libog ana kay ang guide na tanawa ang yang upper head tube same ra sad og size sa lower head tube. Fork is mechanical lockout, so mas nindot if ila na lang nigi hydraulic lockout para nindot na pod and automatic and dili sad ka maglisod kaysa mechanical lockout nga ikaw pay mo reach sa locks niya. Nindot yang cockpit mga kapadyak kay alloy na pod ni and naigamay nga swift iya stem, dili negative. So sa mga beginners nga riders dira nga ganahan mo palit og Voxer Trivor, sulit na ni para ninyo kay dili man nakitin yung body ani. Shimano ang brakes ani, shifters 8 speed, so maayo na pod kayo. Shimano TX ang rear derailleur 11x36. Di ko sure if thread type ba ni or cassette type ang iyang hubs. Nindot ang geometry ni mga kapadyak kay as you can see in the picture, unique yang seat stay kay grabe kayo tambok ang iyang seat stay. Siguro para kusog na pod ni para sa mga trails. So dili pod siya magliki-liki or bend. Alloy frame and nanay bottle cage mount. Internal cable routing na ni. So dira musod ang shifter cable and ang rear brake kay nasa ubos sa down tube. Nindot sad ni mga kapadyak kay kada maintenance nimo sa imong hydraulic brakes kay di na ka mo kuha sa internal cable. So sayo na siya mga kapadyak kay dili na nimo ilusot pod sa tubing, so igura nimo ipaslak sa kaning iyahang down tube. Good for beginners na pod ni. Velo ang saddle, so very smooth jud ni kada long rides. Seat clamp kay quick release, which is good pod kay kung ganan ka mo adjust directly sa imong saddle kay igura nimo i-adjust sa quick release. And alloy na sad ni ang pedals nga naka-stock, so di ka maglisod kay naka-alloy and meaning lightweight. 31.6 ang size sa seat post. Ang kabati lang ani mga kapadyak is that mayo nga ila ang internal cable niya kay dito na lang gi routing sa left side kay tungod ang iyahang rubber kay muigo sa head tube. Crankset is threaded and BB is square paper. Mas nindot na nga ila na lang nigi Halotech 1x setup and steel ang chain rings. Alloy ang crank arms. Hubs na sad kay Voxer branded quick release na pod, rear and front. Post mount na sad ang mga brake ani.
tires ani kay aggressive sad kay as you can see in the picture ang pattern kay dagko kayo ang knobs. And Moser ang brand ani. 2.25 ang kalapad ani. Schrader sad ang valve. And there you have it. Ang Voxer Trivor 27.5 with a price of 12,800 pesos. Available at Motion Bikes Concept. Links in the description below. So, personal insight sa kaning bike. So, first of all, good ni for beginners kay naka Shimano parts. So, dili ka lugi. Trusted brand, tested brand, tanan nga kuan, professionals nakatrya ning Shimano nga parts. So, second na ko nga insight ani kay this also good for kanang mga downhill kay first of all naka hydraulic brakes. So, kusog ang preno ana, di ka mahadlok especially kanang mga downhill kay syempre in Philippines grabe jud ang mga trails pod diri no kay paubos jud. Also ang mga lubak-lubak nga daan nga pa trails jud ana, mga daan nga pa downhill. So once nga mag hydraulic brakes ka, so kapit jud kayo ang kuanana ang yang brake, so dili ka mahadlok, so easy lang pag brake. Second mga kapadyak no kay kuan ay third sa mani di mata move on. So move on ta. So third mga kapadyak no kay naka fork ni nga lockout. So although dili wala siya naka hydraulic lockout pero mechanical lockout, so it's okay gihapon at least kada ahon nimo, kada saka nimo sa mga mountains kay dili masayang imong energy kay malak ra nimo ang fork, so dili siya mo duwa, dili siya mo bounce. And iyahang kuan pod no mga kapadyak, iyahang handlebar naka alloy, iyahang stem dili kayo kanang very aggressive position nga manakit imohang kamot, imong lawas, naka slight nga positive siya nga swift yang stem, dili negative, which is good sad for beginners. And next mga kapadyak is that the paint job of this bike, first of all kay naka glossy, so good siya tanawon aesthetic wise, naka internal cabling. Yang saddle pod kay soft, kay naka-velo pod, yang hand grips as you can see in the picture. Also, I think good group set pod ni siya, very good kay naka Shimano parts, so dili ka makakuyawan and dili pod ni dali maguba. And the bad side, so of course dili tanan nga mga bikes kay perfect jud na jud ni mga bad side. So ang bad side anino kay dapat for me aesthetic wise ila na lang gi smooth weld para nice tan-awon. Ang wire pod kay dapat ila na lang gilusot ang internal cabling sa left side kay ang wire manggod kay mo kuan sa iyahang head tube ba, mag-rub siya kada liko nimo sa imong handlebar, ang iyang wire kay mo kuan mo rub sa head tube, which is not good kay makakos nag-friction, maguba ang wire yang cable. So may ta ila na lang gi palusot sa left side. Well, maybe nagkuan sila, nag-save sila og kanang wire ani. Next mga kapadyak kay mas nindot ang crankset kay ila na lang gi Halotech. First of all kay ang Halotech mangod kay mag-reduce jud nag weight and good for ahon na kay dili kay bugat. So what if kanang mga beginners nato, especially me, kitang tanan if mga beginners sad mo og mountain bike say if dili mo mag Halotech, what if day mag-ahon mo lisod kay isaka, di ba? So mas nindot nga ila ni gi Halotech. Pero syempre to keep the price low, I think ila ni gituyo jud. Advantage ani mga kapadyak kay iyahang price fights na pod and di ka kalugi. Ikaduha mga kapadyak kay naka Shimano parts, so okay ra. Also available ni sa Motion Bikes Concept, so dili ka makuyawan wala na stock, so naran na nila, just contact them if ever pa. And also this bike kay I totally recommend this. Even though wala ko ka-try ani, especially karon kay close man gud ang store, so dili ta ka test ride, dili ta ka kita personally, pero thanks to Idol Sir Ayan of Anli Ahon. Sir, maraming salamat po sa pag-review or pag-bike check ng Voxer Trivor 2019. At dahil sa iyo, nagkaroon din ako ng ideya kung anong klaseng bike ito. So maraming salamat po, sana ma-notice mo itong channel ko. And nindot pod ni mga kapadyak no kay if imo tanaw niyang geometry kay compact siya, so dili siya dali mo bend kay as you can see akong gingon ganina nga iyahang seat stay kay grabe kay katambok, so unique iyahang design.
So for me, bisag na jud ni sa trails nga kuyaw kayo, so fights na pod kayo. Kamo mga kapadyak, naba mo'y Foxer Tribord 2019? Well, if na mo, comment down below para makashare mo sa inyong experiences and makaibaw sad mi kung unsa joy personal og ride test feeling niya. Like, comment, and subscribe. Like if naganan mo ning video para makaibaw sad ko if mohimo pa kog mga ilani nga content. Comment if na may mga suggestions, questions, feedbacks or ganahan i-ask mga question about bikes. And subscribe kay sus in town, dagan pa tag i-upload nga mga videos. Also the bell notification below. And ang pinaka-important nga part, share this video para at least ma-aware ang uban nga mga tao nga mo order og Foxter Tribord 2019. Before ta mo en mga kapadyak kay shoutout time ta. So shoutout kay Pau Sarsya. So, iya gingon nga, shoutout sa iyo Brad, yutay lang ako kabalo ng hambal ng Bisaya. Bagong kapadyak tropa Brad. So, thank you so much, Pau Sarsya, for supporting this channel. So, maraming salamat po. At sa next natin na shoutout is Marco Gonzaga. So, pa-shoutout next video idol, ride safe soon. So, thank you so much Marco Gonzaga for supporting and trusting this channel nga makahatag ko ninyo nindot nga content o kanang masaligan jud ko nga ni press mo ng subscribe button. So next na to nga shoutout is si Naruto Tagalog Dub. So salamat idol, naghuwat ko ani nga episode kay nagplano ko buy og Atomic Villain. So this is the last nga video nato. Shoutout niya idol sa next episode. So shoutout Naruto Tagalog Dub, there you have it. Full support ko ani kay karon pa jud ko kita og Bisaya nga bike channel. Mabuhay ka sir. So sir, thank you so much for your support. Once again, this is Dan, your Kapadyak Bisdak. Thank you for watching. Maraming salamat po. Ato ni bye.